Anting pamamiyadalan king pamagmasusiking kontribusyon da rin kebabaynan king lipunan, may daraw nitong bulan na ng Marso, ing National Women's Month. Aparti pa kanini, nasa namu naman yung pamikatago na amuyutan at pasiknangan diyang kebabaynan at dinan kebalwan ding sabla, bang misulong ing gender equality. Kayang bulan ay nipasibayo mo namang paga nakakarangkya katamong kabalan di miyalo ang karapatan darang babay, kayang obra, lakwas dakal nakarela yung atsu miyalo ang field, kalupan ng transportation, construction, manufacturing, agriculture at aliwa pa. Makikita naman po natin na empowered na talaga yung ating mga kababaihan ngayon. Marami na rin po ang sa mga manggagawa natin, alam na rin po nila yung kanilang mga karapatan. At marami naman po mga issuances ang Department of Labor and Employment, no, ng mga batas na kailangan pong masunod, no, dahil alam po natin ang mga pangangailangan ng mga kababaihan. Multitasking po ang ating mga women, no? So alam po natin yan na hindi madali para sa ating mga kababaihan yung pagtatrabaho, pero makaasa po sila na protektado at meron po mga batas na pinatutupad ang Department of Labor and Employment para mapangalagaan po yung itong mga mga nangyayari sa mga pagawaan. Agpangking Department of Labor and Employment o DOLE at inlamu namang kanong regulasyon na patupad ka rin balang kumpanya, bang sigurong ligtas na rin kebabay ng laban king harassment. Aparte kanini at inlamu namang special leaves amalyaring akwa at agamit ding babae. Meron po tayo diyang mga regulation, meron din po tayo mga special leaves, no, na binibigay para sa mga kababaihan, maternity leave, meron din po sa mga Solo Parent Act, meron din po na special leave for the women, Magna Carta, meron po tayong mga ganyan. So makakaasa rin po ang mga kababaihan natin na talagang pinangangalagaan po ang ating mga karapatan pagdating po sa Department of Labor and Employment. Kaya biya karang batas sa misubong karang karapatan darang babayi, ing Republic Act o RA 11210 o 105-day expanded maternity leave law, RA 11861 o Expanded Solo Parent Act, RA 9710 o Magna Carta of Women, ampong RA 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Buring sabyan, yung babaeng talapagobra ameng anak o mekikwan, malyari ang mag-avail paid maternity leave. At inya mo namang option na mag-extend leave at 30 days o neng alang bayad. Kabang malyari pang mag-avail 7 days of paid parental leave, yung babaeng talapagobra ang magdili-diling magparagul anak. Atin mo namang special leave para ka rin babaeng talapagobra, ani labas king operasyon, pauli na ng gynecological disorder. Malyari ang makapag-avail paid special leave ini ang mabot hanggang 2 bulan. Kabang ding babaeng talapagobra naman na biktima na ng violence, malyaring mag-avail 10 days of paid leave. We practice gender equality. Hindi ibig sabihin na mga kababaihan sila na nasa workplace, hindi natin sila binibigyan ng kaukulan na mga karapatan at kinoconsider rin natin yung kanilang kaligtasan. Atin niya naman kanong mechanisming dole para karang mag-report kaso di karang harassment na rin kebabaynan kayang workplace. Actually, pag may mga harassment, usually nire-report niyan minsan anybody, a concerned citizen perhaps would report, no? Usually, minsan through email, through text messages, through phone calls, and then what we do is we validate if we think it's dollar related, no? Dahil kailangan natin tignan. So, i-assess po yan. Now, if it's a concern, interagency concern, for example, yung concern ng mga women, most likely kung baka pwede si DSWD to assist, parang ganun po. So, depende rin, titignan natin yung situation. But the point is, we make sure na talagang kung meron silang na-address po yun or nabibigyan ng assistance. Paga nakandala mo naman ding employer ang mag-provide pasilidad at benepisyo, anting suporta ka rin maternal functions at welfare da ring women employees. Responsable mo naman din iking pa mag-implement polisiya laban king sexual harassment at gender-based sexual harassment king workplace. At ing peka-importante, kailangan dang kilalanan, protektahan, talukyan at isulong ing karapatan da ring kebabaynan. Ako, ing kaya kayong tanasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin.